Henry M. in the morning. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ulitin mo, be. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Yes. Tutok lang sa DCGB, puon agas tabanggi. La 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 la. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Gayon, gayonon. Mauran-uran na pag-aaga. Mga tugang, good morning po sa Indogawan. Pasensya na. Mauran-uran ng pag-aaga. Medyo napasiram sa turog kung niya na kasabanggi ha. Napasiraman sa kuyang turog kasabanggi. Pero okay man. Medyo hindi ko arap. Anong hindi mo arap? Good morning. Hello, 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 hello. Hello, how do you do? Magandang umaga Pilipinas, mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hearing. Sa programang ini, bawal ang kinig, bawal ang babloy, bawal ang muroso. Habang naka-Morning Hearing. Good morning Legazpi City, Albay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Kasabay niya to si Jonah Pulis sa Technical Department, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz sa Manibela, Boy Mata. Igangon yan Kikuan, clean up drive. May clean up drive dyan sa Dap-Dap Legazpi. Nakitik daw tabi mga amigo. May clean up drive bang dinar mo yan. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Maraming tawaran mga paretang bareta ang unyan pag-aaga. Sabay si Chief Reporter Jimmy Nasalita. Baretang Bareta. Hello Jim, good morning Jim. Yes, Buti, maray naga sa mga baranta ba nasa paghahanda sa kita sa ngunyan. Aha. Da may importanteng assignment kita. May mission. Ayun na. Dahil na, Go ahead. mabalik ako, tabi bipitaw. Nagapod na. Okay. Sige lang. Thank you Jimmy sa report. Nakaw ito si Jimmy ngayon. May mission si Jimmy. Sa Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Karen Ala, may report. Good morning, Karen. Morning, VP Henry. Good morning, Karen. Hello, VP. Hello, Karen. Babae po. Ugbahon si John sa'yo. Ulokon si John. Hello, Karen. Hi, VP. Good morning. How are you? Very much fine. Very good. Ay, si Inda. Kumusta galda mo niya na Sabado? Actually, maugmata. Ika ang guminungad. Saldaw ko. Ika tulos ang nakauron ko. Pakaraya ang buhi mo. Pakaraya ang buhi mo. Baka madakop kita kang manok. Baka magsultada kita. Okay? Sige, okay din ako. Baka bapan itara mo. Kontroli. Okay. Yes. Go ahead, Karen. Labi 300 na mga individual ang tigla na uma na mapartisipar sa rally kan Alyansang Albay Movement Against Corruption o AMAC sa agang petsa 21 sa siyudad ng Legazpi. Sa entrevista kan DCGB News kay Cristita Triunfante, ang lead convener kan nasabing alyansa, upo na ng aktibidad ng banal namin sa Redemptorist Church sa Gugon sa oras na alas 9 ng aga. Dangan magkakaigwanin halikpot na lakaw o kaya pagmarcha pasiring sa Kalayaan Park sa Barriada Legazpi saka mabalik sa Redemptorist para sa halikpot sa programa. Dahil lang sinabing dahil ininakakuanin permiso na magkondusir kan sa indang rally na dapat kutaan lang sa may Kalayaan Park sa pagsabing nainutan ini kan mga kapulisan. Daing permit. Ang mga mapartisipan sa rally na ini, iyo ang mga jóvenes na sinabing pinakadato na nagmanifesto na masarabay, mga estudyante, may mga hali man sa sektor kan mga parauma, pati sa transport, bali ang paninindugan dangan pangapudan kan alyansan ini. Iyo ang tapusun an ano man na porma nin korupsyon, panimbagon ang mga nangangabas sa kabankan bayan, ipaglaban ang hustisya asin paninimbagan,
asin ibagsak ang burokratang kapitalismo Ah. na susog sa alyansa nakakaraot sa gobyerno asin sosyedad. Bali ang rally na ini VP Henry, pinagdidibo man sa tao kan mga may init na revelasyon niyan Ah. sa maanuman ng flood control project asin mga korupsyon kan mga politiko o opisyal. Kanyan, sa multinews nagigibunan sa aga nationwide gayon. VP Sa Henry. Manila, ikaw magangking mga hero. Mhm. Diba? Okay. Natagbo na martial law. Iyo, at declaration kan martial law. Roger, declaration po martial law. Declaration kan martial law ang September 21. Opo, Ni VP. dating singa na declare kan martial law? President Ferdinand Marcos Sr. Oo. 1972 yan eh. Anong taong ka inaki tabi Karen? 2001. Arayo na no. 2001 ka na pala. Are. At yun na, Oo. plano pa sana. Yung nga ni gari nagkaminutan pa lang si mamo kasi papamukhaan. Are. Sige. Sa aga, Kan ka pala daan pa ba 2001 ka. kita kaini? 2001 ka pala inaki adi. Oo. Nakiyong ka pa? 23 years old. Oh, pero okay na, pwede na. Oo. Pwede na mag... sige. Sa aga, ang tabayan ng iba pang detalles pa ini, sa Ah. social media page kan visit. Iyan ang gusto ko sa imo. Sus ko. Iyan ang gusto ko sa imo talaga. 9 o'clock. Sabi baga, Yan. baski weekdays, trabaho man gila yun. Isip mo na. Masugo man sa nangyayari. Iyo man sana. Yung man sa nangyayari. Masugo yun. Ako nangyayari maduhan. Good. Very good, Karen. Roger, yan kami dito ang mga dagdagan sa nabigay sa luwas. Karen Ala, dito dito niyo. Salamat, Karen, sa report. I know you want me. Basta Morning, Henry M. Ibang kita kay Paringal Armario. Good morning, Paringal. Kumusta dyan? Morning, pare. Dahil pang personal, official man na paninindugan. Si Mayor Isiam Ismael kan Legazpi City kung pabor siya o kontra sa planong giraray isa pribado ang management kan Aleco. Igon sa alkalde, ilatag mo na ang proposal para mapagadalan ang pros and cons kan plano. Manunutaran may nagbuto ang informasyon alay sa gobyerno provincial kan Albay na alikadong may proposal ang Meralco na sindanaan mamanihar kan Aleco. Kaya nag-aani naman ininin iba-ibang reaksyon. Si Congressman Attorney Pino Garbin Jr. nagpahayag na sa interview na bako solusyon ang privatization dahil yaon ang budget para sa total rehabilitation kan Aleco. Asin luway-luway naman ining pinag-iimplementar ang kaipuhan sana iyo ang tultul na management asin kooperasyon kan mga konsumidores magbayad ng tultul dahil magparadaraya sa lado naman kan city government sigon kay Mayor Ismael ilatag mo na ang plano para ini mapag-adalan. Okay, good. Yan, parehan na bongkaras ka na informasyon, digdi sa luwas, Alarmario, DGB. Salamat, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwan. 5:27. DCGP, Baretang Bareta. Sa morning hirit, ini po ang Baretang Bareta, dara ni Angel Mostaza. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa kayo mga parantabay. Sa mga dugang tapapong bareta. May ito naman may belated happy birthday naman ngayon na daw. Ay, nagpaparan ko, VP, kaso hapon. Anong sabi? Sabi sa kuya, asa na anya yung matcha invitation ni boss mo? Talaga Okay. At sabi ko, wala akong matandaan na inaaya ka niya. Wala kang matandaan. Walang matandaan. Malilingaw na. Nalilingaw na ako, baby. Nalilingaw. Bigla ko na nalilingaw. Abay na pagtaraban sa ngaran, tabi hindi ko narumduman. Iyo. Yeah. Di mo na pagtaraban. Iluwan mo na lang tatad pagbaba mo. Tako di taramo sa ngaran, baka maramduman ko. Oy, sudap. Yung ka na digdi? Pa? Yung ka na digdi sa sentro? Si Wa po, VP. Okay. Sige. Si Diyos pa pala sinugon ko. Clean up drive, sarap dap.
Yes, Unya apo, baging apo. aldaw sa dinar. Okay, sige, go. Apo. Mhm. Sa mga dugang tapang bareta, VP, Mm. tungkol sa karasal mo yan, ang tarong 60 anyos na lalaki na Mm. konsideradong city most wanted person matapos naman ako sa mga personahe sa Legazpi City Police Station para sa kasong acts of lasciviousness. Mhm. Ikaw talaga si PNP sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. namigbigan ang suspect na si alias Lolo Dan kung saan ang kusugkan na mandamiento di aresto o dinakop siya dahil sa kusugkan mandamiento di aresto na ipinaluwas dahil sa kapagbaylar sa Article 336 sa Mm. Revised Penal Code Mhm. sa Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Mm. Ang warrant of arrest na kinaluwas ng September 15 kung saan may figure commander ining piyansa nga 180,000 pesos kung saan sa Placenta VP ang nasabing persona na nasa custodial facility ng Legazpi City para sa magkakanikong disposisyon. Okay. Yan, Mhm. pinanili ang mga duwag tapong informasyon halit sa luwas in Ramos Plaza, DCHB. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Alas 5:30 na. Oras na para aramon ang mga headlines kan mga darakulang bareta sa Lado Nasyonal. Hali dyan sa DCGB News Bay. Good morning, Pading Mara, ng latest. Good morning, BP. Nagbabandera siyempre sa gabos na platforms, Mhm. maging sa print. Yep. Ang kanselasyon kan travel clearance ni Ako Bicol Party List Representative Saldico Aha. na binawi ni Speaker. House Speaker Faustino D. Aha. As in, pinag-orden na mag-uli na sa Pilipinas. Mhm. 10 days after receipt, ka notice, Aha. dapat na nasa Pilipinas na si Congressman Saldico. Ayo, nagpabulong baga? Ah, Nagpabulong. iyo. Oo. So, 10... Basta pag na-receive yan, halimbawa, na-receive niya mo yan, Oo, 10 aldaw. 10 aldaw. Dapat niya ako nasa digdi. 10 aldaw, ah. Damauli siya. Kung daida, may posibleng kampang na pinalidad ali sa House of Representatives. Okay. Pwedeng ipairarom sa ethics investigation Oo. and pwedeng persahon na paulion. Ayun. Oo. Okay, we understand to rekomendasyon ni VP Sara Duterte na ipakidnap si Representative Saldico. Kinuntistar kan Malacanang sa pagsasabing delikado ini. Iba man ang bigataram ni Sara talaga. Unusual ngayon na tarong Vice Presidente ang magtaram kan hearing na illegal ngayon. Iba man minabukan gimot ni Vice President Sara. Ano? Makatakuton pag minabukan gimot. Iyo. Kaya guyugon mo ng mga statement na. Basta puro negatibo na ang tirada. Oo. Mangyari sa moral. Dating DPW's Assistant District Engineer Bryce Hernandez suko na nin luxury car sa Independent Commission for Infrastructure. Grabe ito pa rin ang autong ito, Adi. May tuwa pa. Grabe, mahalang pala itong autong ito. May suko pang Lamborghini. Buwan may Ferrari da. Saka Ferrari. Salbatan, Tapos may ano? motorsiklo pa. Grabe. Oh. Jesus ko. Assistant District Engineer pas na ito. Iyo, pero My God. kanyang ini, may mga tao din, mga bata din ni Yusik Bernardo. Ito. Garimakkayanap yan, ano? May dakol ng tao mamimensyon kaya na. Pareha si Kunyan Alcantara. Oo. Sa Alcantara pala, na-promote bilang Assistant Regional Director kan Region 4A. Itong Henry Alcantara? Oo. Tapos Okay. iniman si Bryce, biglang naging OIC. District Engineer. Ng Salbatan. Bulacan. Buenas. Aha. Ayos? Ayos. Understand to mga opisyal, as in mga empleyado kan DPWH, sinugo ng Secretary Benedicto na magipagtabangan sa ICI. Sobra 64,000 na individual at iktado ka nag-aging bagyong Mirasol as in bagyong Nando sigon sa NDRRMC. PNP ACG, bantay sarado sa mga social media post, may kinaraman sa September 21 rally. Senador Jingo Estrada, sin Joel Villanueva,
bako pangligtas sa mga akusasyon kan anomaliyang flood control project si kung Aha. Senador Panfilo Ping Lacson. Fact-finding team kan DTI and DPWH nagtatabangan naman sa investigasyon ka mga opisyal na bigasabing impulto sa anomaliyang flood control project. 457 million na cash delivery sa mga DPWH engineer magtuturo daw sa big players sa anomalya sa flood control. Aha. Presidente Bongbong Marcos sa CNBP Sara Duterte nakaresibi man in milyon-milyon na kontribusyon ikan sa mga contractors sigon sa PCIJ, Aha. Philippine Center for Investigative Journalism. Presidente Bongbong Marcos pirmado na ang pagmukna kan kainasinoting virology as in Vaccine Institute sa Pilipinas. Yan. Ayos man ano. Gano'n Oo. man na. Good. Ang September 21 rally sa aga, oras nun sabi kang pag-asa. Oh. Ayos man ang pag-asa. Oras nun. Mauran. Oo. Mauran pala. Lalo naman sa Manila, oras nun. Mauran na. Mauran. Okay. Okay, oy. May huminto na naman. Na naman. The Martes. Na naman. Sabi kan Department Pira. of Energy, hanggang 70 sentimo sa muya ni John, Sa kuya. sa imo 35 Ay, salamat. sentimos. Kaya pa. Kaya pa. So, Kaya. kerosene 65 sentimos. Kaya pa. Kaya pa. Kaya Ang pa. rason, Oo. dahil sa padagos na tensyon sa pagitan o pagultanan kan Russia in Ukraine, Aha. during man sa Israel at in Gaza. Oo. Sa pag nagpiso na kayaan, hanggang sana ako sa basod. Buda. Hanggang dyan sa may malabog sana. Malabog lang. Iyo. Diyan sa daan rota. Tama naman sa pasunta. Ah? Diyan naman sa baratong gasolinahan. Sa kanto ba? Nasa kanto ba na Sa natin? kanto. Di sa may malabog ang warang barato eh. Oo. Oo. May problema. Pagpiso. Oy, congratulations pala sa mga magurang, sa mga estudyante, mga Tan? faculties ng Santo Domingo National High School. Wow. Na kung ano na so first place Uy! sa best majorettes. Best Diba, majorettes? oo. Gusto kong magkaon sa majorette kaan. Oo. High school ini. Iyo. High school ah. Oo. Paano man ang tado kay Jomar Salunes? Si Sofia Binamira. Sofia. Binamira. Yan. Iyo yan ang majorette. Anong barangay ini daw ano? Santo Niño. Santo Niño. Ay, yan rin. Sana. Ipaano man ang kay Jomar Salunes, ade? Oo. Pa-interview ta kay Jomar Sofia Binamira. Oo. Boda, siyempre, so, principal. Yan. Kan Santo Domingo High School. Compound si Kagawad. Ano yan? Mayra Bidis. Wow. Gayo na rin. Oh, mama. Congratulations. Tapos- Imagine, ano ni pa di ba ang pagpili kan sa hero, sa gayon, sa tibay, kan pag-isip kang baton? Kan Ay, may baton ba kunyan kaya? kaya may mga kategorya so Oo. ano yan, pinilintran kaining mga eskwelahan. Oo. Tapos so Santo Domingo National High School, second place man sa best marching band. Best marching band. Roger, Dapat Roger. talaga may interview ta sinda. Oo. Ade, may interview ta talaga sinda. Yan. Wala ta kay Jomar sa Monday. Oo. Yan. Congratulations sa mga trainers, si Yeah. Ann Magracia Balila. Maray pa, tapos suguin ko na Sir lang si- Gibson Nico Beltran. Siguro ko na lang si Manay Agnes yan mag-interview. Pwede. Kaya na magdawan si Jomar ade. Pusot man sana siya dumang sa gilid. Oh, si Man. Bantayan niya na dumas. Kung baga, duwang lakad sa na gate na. Bantayan niya na sa kanto niya. Oo. Ade, sa paglaugkan mga buda. Ibantayan niya na duman. Iyo. Sugoon niya si Nori kasi Jen, bantayan sa kanto. Ayan. So, yan ang resulta kan 15 Congratulations po. Santo 15 Domingo National High School. 15th Regional Military Parade. Okay. The best. Okay. Ayan. Meeting from Newsday sa pangalan kan PYC Enterprises sa napon sa namin sa Mrs. Raul and Marisa Calyo at kan sa Rosag Bigas City. Basta radyo PYC niya. Ang tapos sabi ko nagtada ko mamasida. Ikaw, dito po si Marley Lagot mo. Thank you pa rin, Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Good morning kay amigong Ronnie Bernabiliona. Nakatutok ko niya na pag-aaga. Amigong Ronnie, nasa abroad ini si Ronnie. Ha? Nasa abroad ining lalaking ini, sen nga ni ini si, nasa Bahrain. Ha? Nasa Bahrain ini si Ronnie Leona. Good morning, Ronnie. Diyan sa Bahrain, ha? From the Philippines. Ha? At saka good morning kay Bossing Leonito Gaviria. Ha? Good morning, amigo. Sabi ni Pading Ray, dahil sa salapi ay marami ang nagkakasala at ang paghahangad ng kayamanan ay nakakabulag ng mata.
tumbok mo pa di. Sirak 27 ono. A blessed Saturday everyone. Salamat pa di. I love you. Basahan ko na ngunyan pa di. So, rawit-rawit mo tabi. Tanag I love you ka sa kuya. O sige daw, sandali lang tatawagan muna natin ang pag-asa kung magiging mauran mananggad. Dali lang. Abudan ta muna ang pag-asa kung magiging mauran. Mananggad mo niya na agad digdi po sa ano ini sa tuyang palibot. So low pressure, so may bagyo di ba? Harayo ito sa tuya. Harayo sa tuya ito, di ba John? Harayo sa tuya Bata may posibilidad na po na maging super typhoon ito. Pangyari, wala lang. Baka lamang masimbag ko tang kitang niya na aga. Ando na ko John, nag-CR na naman ko niyo naka-duty. Good morning. Good morning po. Good morning. Good morning po, VP. Opo. Bari di ka nag-CR mo niya na aga. Ay, bit-bit ko na. So- Maski sain ako nag-rangup didi sa office. Dara mo na ang cellphone. Bit mo na. Maray ta. Yan ang gusto ko. Marunong sumunod. Ay, syempre, masunurin kita. O di, kumusta ang alda mo niya na Sabado? Okay ka? Okay man po. Bakit okay? Ay, nag-upload na kayo. Okay tayo. Buti gahalat ko. So, nag-promise na ma-upload siya. Yan ang gusto ko sa iyo. Pero okay tayo ngayong umaga. Okay po. Okay tayo. O sige, anong latest forecast? Tagari mauran mo niyan. Go ahead, Tabi. Opo, para sa ating weather forecast, nunyang aldaw, yun nga po, asahan niya to ang mapanganurong kalangitan na igwang mga kalat-kalat na pag-uuran, as in pagkikilat at pagdaguldol sa buong Bicol region dulot nitong trough ni Severe Tropical Storm Nando. Moderato sagkod sa makusog na duros na hali sa kanluran, as in moderato sagkod sa makusog na paghukol nin kadagatan ang iiral sa bilog na kabikulan. So, para naman dito sa minomonitor tang bagyo, si Severe Tropical Storm Nando, itong si Nando ay patuloy na nagkusog habang ito ay kumikilos pa northwestward. Sa sangon niya, nasa Philippine Sea itong si Nando sa layong 780 kilometers sa sirangan ng Kasiguran, Aurora, na may kusog ng paros na umaabot ng 100 kilometers per hour at pagbugso na umaabot naman ng 125 kilometers per hour. So kumikilos itong si Nando sa direksyong northwest sa bilis na 10 kilometers per hour. So medyo may kabagalan ang pagkilos nito ni Nando. So sa ngunyan, wala man tayong nakataas na tropical cyclone wind signal sa anumang parte ng ating bansa. Pero possible ngunyan na aldaw ay magtaas ng wind signal number 1 sa Northern Luzon. Ang i-expecta po sa Bicol region ay possible na itong southwest monsoon at yung trough nito ni Nando ay dara ng mga kusog na paros sa coastal areas ng Bicol region hanggang bukas at sa Lunes. Sa ating rainfall naman na inaasahan, yun nga po, asahan natin na magkakaroon ng mga kalat-kalat na mga pag-uuran sa Bicol region dahil sa epekto nito ni Nando. So sa ating forecast track ay by Wednesday or by Tuesday or Wednesday ay maluwas na itong si Nando ng ating Philippine Area of Responsibility. So medyo mabagal nga kaya ang pagkilos nito ni Nando. Bale, yun po sa ating weather forecast. Ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Miss Alexis, Yes, ano ang po. kapaladan kan mga labahan ta sa aga na Domingo? Ay, Di pwede magbalaybay sa luwas sa aga? Di pwede, hindi po. Mauran ano? Mauranon po. Mauran Bata may rally sa aga sa Manila. Mauran talaga Mauran talaga sa mga sa agang Domingo.
Opo, mauran po. Kaya so, mag-arali, baad. Iyo adi. Maabala. Oh. So anyway, expected ining pag-oran apid dara ini Nando o man. Parte. Combined na epekto nito ni Nando at saka nung nga bagat. Ayun. Oo. O di, sige, wala na pa akong tanong. Okay? Sige po. Bye-bye. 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 Thank Bye-bye you. po. Bye-bye. Anong hiling mo? Ayos sunon. Ano pa rin? Ayos sunon ang pag-asa serye sa morning hirit. Pag-asa serye. Ay, matibayong ka pa di palibasa pa di drama scriptwriter ka. Ito po ang second episode kang Pag-asa drama Pag-asa serye. Masagrap ang alunan ko, napano daw. Masagrap ang alunan ko eh. Napano daw. Joshua Bino, my report. Good morning, Joshua. Yes, bibi. Naling mo na itong mga, kung na ito, mga extra. Rimati na? Wala lang tanong. Wala na. Ano pa ba? Mamaya na oper. Okay, sige, go. Laos na so Gerald and Julia. Laos na so Gerald muna Julia. Yun na nga, ni bata. Inunda? Laos na. Kaya pangyari, ang ara mo, may abot talaga sa punto na maski anong sweet din nung duwa, maski anong gusto din nung duwa talaga, may naabot sa punto nung may mga nagsasawa. Batoy, ang third party da. So, crush mo, Si Sai, si volleyball player, si Gandler, si Bunny Gandler. ay salbata ng Valley niyo. Rumors pa mo sana, rumors. Rumors, salbata ng Valley niyo. Aram yan ni Papa Mar. Ay pakaya si Pading. Yun, ayun pigichirismis na third party. Kasa relasyon ni Gerard kasi Julia. Ang sabi kat ina ni Julia na Barreto. Kaya nga rin ako naghihiling ki volleyball. Aabot niya na mag-iling. Ako gusto ko na mag-iling ki volleyball. Ako sakto lang. Pero sa nangyari nga, gano'n na kumailing. Kaya malaya naman ang uroro na. Kaya di daw ako sa abilidad ni Gerard. Ikaw ka man ki, dahil siya. Latusunod. Bata paboritong kuan si Bunny. Bunny? O Bunny? Bunny Gandler. Bunny Gandler. Paboritong ko daw yan. Eh ako nang manood ng volleyball. Nasasaktan ako. Siya pala, kaya daw ako. Itong duman ito ni Gerald, doon ako talaga eh. Itong hiling-hiling niya duman sa Philippine Sports Arena. Wala duman sa, duman sa SMX baga. Doon ako itong burbisita niyang ito. Ang lalaki, pag sigang burbisita, di mo kumalansi. Kagurang ang kunang ini, oh. Ang lalaki, pag sigang duman-duman, sigang burbisita mo, mabigla ka sa nang minaduman na arukaan. Di mo kumalansi ka, Joshua tabi. Ibaga. Sa kagurang ang kunang ini, malansi mo kan mga motibong an. Okay, sige, go. Yes, BP Henry. Gulpi na ang tao dito sa tubangan kan Obelisk sa Legazpi City Boulevard. Bago magrelimpyahan. Papawis mo na. Papawis. Papawis. Gusto ko ako. Saga na ako garing. Domingo saga. Plus mo na. Gusto saga na ako ma-walking kay Atab. Okay. Anong sitwasyon? Go ahead. Maski maturdang BP Henry na panahon. Kadakol na ang nagtitiripon digdi sa may Legazpi City Boulevard para magpartisipar sa mga yaring coastal cleanup na pinag-organisar man kan Department of Environment and Natural Resources o kaya DENR Regional Office 5 katuwang ang iba pang mga ahensya di gobyerno, uniform personnel, siring man, mga pribadong kumpanya digdi sa Legazpi City. Kaiba ang SMCT Legazpi asin iba pa tabi bipihan ring mga volunteers para sa International Coastal Cleanup ngunyan na Aldao. Sa ngunyan tabi BP Henry bago magpuon ka na diit na programa, seremonya, igumo na nin Zumba session. Magayon. Kung sa in
padaplos mo na Mhm. sa mga partisipar tabi BP Henry. Mhm. Ana sitwasyon kung igwa ka nindarang behikulo asin mo mo magpasirin digdi sa Legazpi City Boulevard. Mm. Sundo ka na mo na digdi sa may bago makabot sa Obelisk. Mhm. Nasa taho kanto nampo sa mga partisipantes para Ah. sa coastal cleanup asin sa kunyan nasa pagkondusir mo na tabi BP Henry nin Zumba session. Okay. Taud, baka may mga makaulay kitang mga opisyal. Sige daw. Kailan taon-taon man tabi ni BP Henry pinagigibo. Mhm. Kana DNR asin iba pang mga ahensi ni gobyerno asin volunteers. Mm. Digdi sa Legazpi City kung saan na pinaglilimpihan ining kalabanan ni BP Henry kan Boulevard. Mhm. Asin sa iba pang coastal area kan Legazpi City. Aha. Magpunti sa may barangay Dapdap, sundo sa may pinakapurokan na Boulevard. Aha. Sa parte kan barangay Lamba. Mhm. Ang anunsyo, so gustong mag-iba, pwede man. Madara ka BP Henry nin sa diri mong materyales panlinig. Siring man bugtakan kan sa imong basura. Mhm. Ang napasistema, may kanya-kanyang area ang paglinig tabi BP Henry. And pagkatapos kan relimpyahan, pigitaripon ang mga basura para tama ang pagkakasigregar. Asin titimbangon tabi ni BP Henry tangani hilingon kung gurano kadakol napurot naman na basura ngunya na coastal cleanup ngunya na taon. Aha. So sa ngunyan tabi BP Henry, ongoing ang Zumba session. Pagkatapos kay ni magkakaigwaan ni halipot na programa. Imbitado si Mayor Hisham Ismail, si Ian Matao kan welcome address, si Honorable Governor Noel Rosal para sa message of support. Kay niya sa Tony Desi Punsalan Bragae, asin ang mall manager man kan SM City Legazpi, asin nakatalaan magtaon ng inspirational message ang Regional Executive Director kan Dean Arbicol, si Seso 3 Francisco Milia Jr. And yaw man ni Grip Henry ani ba pang haralang kaw na opisyal kan Dean Arbicol. Ayun. Okay. Anong mga areas tabi ang ano yan? Ano yan? Anong mga ano yun eh? Anong mga lugar ang lilimpihan? Ang mga lilimpihan tabi BP Henry, pagpondo man sa may kapuntukan area sa barangay Dapdap, sundo digdi sa ano ini sa parte kan barangay Lamba. Sa Labana ini kan Legazpi City Boulevard. Diyan tabi BP Henry mapurot ni na basura. Okay. So station by station, station 1 duman sa may kapuntukan sa may barangay Dapdap. And hanggang station 7 tabi BP Henry hanggang sa makaabot digdi sa pinakapurokan Legazpi Boulevard. Okay. Sige. Good. So far, yun mo na yan na sitwasyon sa mga gustong magsabay, may mahuyong buot para limpihan ang sa tuyang kapalibutan. Yan, yung digdi, nagkitaripon sa may atubangan kan Obelisk, Legazpi City Boulevard. With Bata sa mobile, Joshua Bino, PCGB. Salamat, Joshua Saripor. Hali dyan mga tugang sa luwas. Oras natin, 10 minutes bago po magabot ang alas 6 ng morning. Sige. Boy Scouts of the Philippines ay present Boy Scouts of the Philippines, Legazpi City Council and Mayon Council for the International International Coastal Cleanup Day. Alright, sige, nandiyan pala yung mga grupo na namin yung mga Boy Scouts namin, mga katropa ko sa Boy Scouts of the Philippines, Mayon Council. Nakasabay pala na, no? Diba magkakasabay talaga pang-araw ka na, Sige po, Sir Tony Reyes, enjoy, Maray na aga, Sir Hen Leona, sa Leona and Morante family, Kagawad Morante, ex-Kapitan Maring, asin mga taga Dilapas, naka-GB Permi, loud and clear. Home sweet home, Sir Hen. Okay. Nasa bahay pala si amigong ano yan. Sa amigong Ronnie Leona. Sige po, good morning Diyan sa mga taga mga taga Dilapas, Daraga, Albay. Okay, sige, sandali lang, Jomar. Oras na kan paningit sa morning hearing. Paningit sa morning hearing. Aramon ta daw mga tugang kung ano ang paningit na bitbit ni Ate Sha Leron.
Aramon ta daw yan. Good morning, Ate Sha. Good morning po, VP Henry. Asin sa to yung mga paraan tabay. Aram din do na ang mga hamster ang may super storage skills. Oh? Bako sa ref o bangko, kundi ang sa indang super expandable na pisngi na pwedeng imbakanin pagkaon. Oh. Basado sa pag-aadal, halos 20% kan body weight kan mga hamster ang nasa pisngi ninda kung saan gari may naka-built-in digding lunchbox na pigagamit para magdaranin pagkaon sa indang pugad. Oho. Alagad bako lang sa pagkaon ninda ini nagagamit, kundi pati sa bedding, nesting materials, o minsan pigagamit man inikan mga babaeng hamster para mientras na ilagan sa indang babies in kaso may emergency. Oho. Kaya dawa sa dit, sobrang resourceful kan mga hamster pag abot sa indang pang-urual daw na pagkabuhay. Oh. Yan po, VP, ang paningit sa morning hirit ngayon na aldaw nin Sabado. Ini po si Shara Milaron, marhay na aga. Salamat, Shara. Paningit sa morning hirit. Thank you, Ate Sha, sa paningit. Aram mo yan na kinubagaan Junior, di ba? Kinu yan na sa dayuton eh. Ha? So, aki kay gwa ka yan, nawara Jun, nawara itong kung itong puti bagang kolor ka yan. Pakawara niya, pakalipas kay duwang aldaw, nagdurdalagan duman sa kama, nagbalik, may ugali yan na kung saan siya pero nag-stay, minabalik siya. Magkaiba talaga tayo. Madlib ko tayo kibayar tabaka kung makakulog kita. Jomar Bien, nasa linya. Good morning, Jomar. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Arestado sa Banwaan kan Bakakay ang konsideradong number 3 most wanted person. Duman man sa Banwaan kan Tiwi. Ini ang naging aktibidad kan mga miyembros kan Tiwi PNP, Bakakay PNP, parte kan sa indang paghahanap kan mga wanted na persona sa indang mga lugar. Sa ginibong operasyon kan Tiwi PNP sa pakikipag-coordinar ninda sa Bakakay PNP, inarestar kan mga miyembros kan Tiwi PNP sa sarong barangay digdi sa Banwaan kan Bakakay si Sarong alias Tor na nahampang sa kasong frustrated homicide duman sa Banwaan kan Tiwi. Ang persona o ang suspitsado iyo ang nakapag-tago ni nagkapiraman na panahon, hali duman sa Banwaan kan Tiwi, pero nasusog kan mga miyembros kan Tiwi PNP na digdi pa lang sa Banwaan kan Bakakay ini nagpapaipdi. Kasi tulos man ninda na isinirbihan warrant of arrest sa kooperasyon man o pakikipag-coordinar rin digdi sa Bakakay PNP. Yan tabi VP Henry ang mga impormasyon hali sa mga police station digdi sa First District and Albay sa nakalis 24 oras. Jomar Bien, DCG. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa Aluan. Yan tabi, mga tugangan, mga latest na pangyari dyan. 3 minutos na lang. Alas 6 na rin pagkaaga. Ubasan ta kamukirawit dawit na ginibo ni Pading Ray Romero para po sa tuyang programang Morning Hirit. Ang titulo, saan kaya tayo patungo? Tula ni Pading Ray Romero. Purihin ka, Panginoon, na sa amin nagmamahal. Salamat po sa patuloy mong pagpapatnubay. Tulungan mo po kaming huwag maligaw, laging nasa liwanag, iyo pong inaakay. Magandang araw po sa inyo pong lahat. Ako po'y gumagalang at nagpapasalamat. Sana'y tamang lahat ating tinatahak, landas na ikabubuti, bagamat may hirap. Para tayong lumalakad sa daang masalimuot. Sa panahon ngayon, nariyan ang lungkot. Nararamdaman natin sa buhay ang takot. Dala ang pangyayaring nakakapangilabot. Mundo ay umiikot, minsan iba ang hatid. Di
natin nagugustuhan, parang palaisipan. Tayo ay sumasabit dahil sa kalituhan at ang panganib ay biglaang nandiyan. Sa mundo ng tao, di mo maintindihan, bakit ba kay ilap ng pagkakaunawaan? Iba'y hindi madama ang kahalagahan na kaloob sa atin itong katahimikan. Hindi natin maiwasan ang dumaan sa pagsubok. Minsan may kamalasan ang pagluha na halos. Sa buhay natin minsan nariyan ang himutok na kailangang labanan, huwag mahuhulog. Sa bayan kong mahal, aking ikinakarangal, nababalot ng lumbay, parang nasasakal. Siya'y ngumangal-ngal, sa pagod humihingal, naghahanap nasasabik sa tunay na pagmamahal. Bagamat tayo ay parang napipilayan, maging matatag tayo, kumilos ng sabay-sabay, maluwag at malinis sa ating kalooban upang buhay natin mayroong kagandahan. Napakahalagang tanong, nasa atin ang kasagutan na kung tayo'y tulong-tulong, ang bigat gumagaan, ang kahirapan mayroong hangganan, na kung sa Diyos tayo lalapit, hindi tayo papabayaan. Amen. Salamat sa Diyos. Maraming salamat po. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salbata na Junior, nagagat ko sukan ko, nagagat ko sa dila ko Yung kinumero John, aray ko, napalo do, nagagat ko sa dila ko. May maka, bago pag, kulugo, aray ko. May salbatana na paano nakagat ko sa kuyang dila. Excuse me po. Okay, sabi da kang may mag-amigo dang halas. Pero makulog talaga Junior. Malain. May mag-amigo dang halas. Sabi da kan so sarong halas. Padi. Totoo nga pa din na ang kita ngaya kung kita marara kita. Ang sa tuya ngayang venom ngaya medyo pwede makagadan. Magkakagadan. Sabi kang amigo niyang halat, yung nga pa di totoo. Venomous bagay nga kita, delikado nga kita. Sabi kang, pag nakakagat nga kita, unatangay pa di tamalong siyon ka. Sabi kan halas na naghapot Junior. Sabi kan naghapot na alas. Iyo nga nga pala ang problema ko Takagat ko nga pala sudila ko. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan as in dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, as in Apple App Store, as in hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget as in malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always DCGB, alas 6:09 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta sa lado lokal, investigasyon may kinaraman mga tugang sa sarong social media post na pigasabing may sarong aki na dit pang makuanin personang nakalunad sa motorsiklo. Ipinautob o pinapainvestigaran kan o pinasunod tulos kan Legazpi City PNP. Mga paratyenda sa night market, pigosulong kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay na mairehistro sa Securities and Exchange Commission. Sa lado National Travel Clearance ni Bicol Party List Representative Zaldico, binawi kan Kamara de Representantes asin pinag-orden ang mag-uli sa Pilipinas. PNP, ACG, bantay sarado ang mga social media post may kinaraman sa September 21 na rally. Sa ibang nasyon, UN Security Council, mapasa din resolusyon sa dagos ng pagtapos kang kariribokan sa Gaza. Business News, Bako Sentral ng Pilipinas, piglimitaran ang cash withdrawal sa kantidad na 500,000 pesos kada aldaw. Health News, air pollution, ikadawang kausa din amay na pagkagadan, sigon sa mga eksperto sa salud. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya tungon yan sa lado lokal. Pinag-orden po ni Legazpi City PNP, Police Station Chief OIC, Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. ang investigasyon manungod sa sarong social media post kung saan aligadong may sarong aki na ditan pang makua kan mga personang nakalunad sa motor kan Martes sa Barangay 15 Ilawod East, Legazpi City. Sa intervista kang DCGB News official, tinawanin doon kay ni na dahil sindan nakakaresibin informal na report manungod sa insidente. Bilang kasimbagan, sinugo niya ang personahes kan hipatura hali sa Women and Children's Protection Desk na hanapon ang personang nag-post asin hagadanin iba pang informasyon. Katakod kay ni, nagpatanid man si Tapel sa publiko na ibitaran ang pagpapakalat nin mga unverified na informasyon online dahilan taan arong kining post pwedeng maging kausa nin unnecessary na katakutan asin panic sa palibot. Sa kang Facebook naman talaga, hindi naman yan, kumbaga wala man tayong batas para ipagbawal kung anong ipopost natin dyan, as long as hindi naman kumbaga nakakasira ng isang tao or papasok sa cyber libel. But ang pakiusap namin siguro baka pwedeng yung mga ganyang bagay ay may ikonsulta po sa amin at mai-report po agad sa amin para mabigyan natin ng aksyon. Kasi po baka itong mga post natin maging responsable din tayo ay baka mag-create ng takot sa publiko. Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel kang Legazpi PNP. Mientras tanto, report ni Jimmy Nasalita hali dyan sa Alwa. Sabi Jim. Yes, Bibi, mga tugang, nasa pagtugay-gay kita sa ngunyan sa gigibuhon na aerial inspection kan grupo kan APSIMO asin kan lokal na gobyerno kan banuan kan ginabatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Ungkoko kan ginabatan kung saan manungod ini sa pagdiskubre sa kunata ang barangay Masarawag sa ginabatan in other parts sa barangay kan may unit firming pinag pa-flash flood. May mga sitwasyon na pag nag-uran, may flash flood. And ang ginibo ni Mayor Gemma Ungkoko together with the provincial government OIC APSIMO
Rick Mendoza nakipag-coordinar sin naghinguwa na makasubli nin lunadan pan himpapawid o ining chopper ngani na makonduser an aerial inspection o aerial survey diyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon, particular sa area kan barangay Masarawag. Ngunya na pagkaaga nagkaigwanan nin briefing and pinag-aram ang sitwasyon kan kaitaasan kung kayang lumayog ining helicopter. So klase yung Bowie 2 helicopter ang lulunadan ni and kasabay ang DCGB News sa grupo sa atin anytime malayog na ini pasiring dyan sa may pamitisan kan Bulkang Mayon. Naghahanda lang ang mga ining piloto and iba pa na mga pasistema tangani na maka officially lumayog na ining chopper na yaon digdi sa samuyang kinamumugtatan sa Tug 5. Si Mayor Jim Anong Hoko Padagos pa sa pagkipag meeting together with the official digdi sa Mauran ugaring, mauran madalom diyan Jimmy. Kumusta ang panahon diyan? May kwan digdi, Maliwanag? may briefing na and kayang lumayog. Oo. And may suggestion si Sir Rick Mendoza na base sa katugunan si Gobernador Noel Rosal gari isa sabay sa Bakakay area. May lugar man sa Bakakay Lingon man. Dudungawan Oo. sa pagkikaning Huey helicopter. Yui Yui helicopter. Oo. Supposed to be so sinok na pero they available sa gari may importanteng mga mission kaya ini na Doro dakula yan eh. Helicopter iyo an lulunadan mi actually sa ngunyan warm up na kan makina akan engine and anytime pwede kami na lumayog ta BBP. Abangan kan sa tuyo mga tagantabayan na mga madidiscover hali duman sa kaitaasan taan DCGB News kasabay digdi sa grupong initabi BP si Sir Rick Mendoza, MDRRMO Chief Joy Maravillas o ni si Mayor. Ako tatapos na tabi BP nagraralatawa na ada paluwas digdi sa briefing room. Mayor, good morning. Si BP Henderson ko sa DCGB. Mayor, good morning po. Good morning. Mayor, salamaton pong maray sa oras sa DCGB. Ano po, Mayor, lawas po ngunyan ang aerial survey? Opo, pasakay na kami po sa helicopter. Opo. Ano pong katuyuhan kang aerial survey tatabi, Mayor? Para makita natin, ma-assess ang ang sitwasyon po diyan sa bubulusan po sa tubig diyan sa Masarawag. Kasi may kamanan man po kitang taga-pulisya. Pinadala ni Gov. Noel Rosal si Sir Roderick para makita nga po kung ano talaga ang pwedeng gibo na plano kung kailangan na flood control, controversial na flood control. Iyon man ang ganyan, ano? Kung ano po ang pwedeng gibuho na plano sa tuyang gobyerno po. Iya, dapat man agad mahiling diyan sa taas court sa naghahali ang tubig, ano, Mayor? May diyan po sa mga pera kaya kamong kilometro hali po sa ano dumano na area hali diyan sa may pamitisang Kambulkan sa may ginubatan iya pong inauto na, no? Diba? Tay kanyaon diyan eh. Sa ginubatan. Priority ang ginubatan. Oo. Okay. Sige, Mayor, ingat po kamo. Yeah, ingat po. Ingat. Ingat. Okay. Thank you, Jim. Okay, so yan tabi BP nag-ready na. Sir. Amana sir, okay na. Dahil kita pwede mag-gas. May mga protocol kaya tayo. Dahil okay na yan. Nasabutan tayo. Okay. Yeah. So, yan tabi BP ngo na. Abangan na lang. Nakasakay ka na, Jimmy, helicopter? Iyon na. Okay. Iyon, may ang lulunadan, may gunner. Yun. Siyempre, perminan. Air Force ba yan?
Air Force yun eh. Dahil kumpara so inot na may kuan itong Chinook, may mga sarado ini dahil open ini. Yeah. Kaya po mapuesto na ako tabi bibi. Tagsaibong yan. Tagsaibong. Open yan. Tanang mahiling ta sa taas an kung anoan sitwasyon. Ay nasisir Rick Mendoza. Ay duman ako tasindan. Basta abangan lang ta BBP sa mga sunod na programa diyan sa ikaan magad ako ki go signal na anytime mapag kung ano na ang sitwasyon. Sige. Pag layog kayo ni mapabot kami ki informasyon. Ako ako masakay na ako tigde sa chopper. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, live from Technical Operations Group dyan sa dating airport, Legazpi. Sabay po sa aerial inspection, nagigibuhon mo yan. Dyan sa may partikan Barangay Masarawag area and may instruction si Governor. Nahilingon man sa may ni Rick Mendoza sa may partikan Bakakay, Albay. Maray man ang panahon kaya man databing lumayog ang helicopter ngo niya. Ipinagsusulong po kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay an marehistro ang sa Security and Exchange Commission ang mga paratyenda sa night market tanganing mabilog nin marhayan sa indang asosasyon. Sigon kay Daraga Public Market Supervisor Temes Lubete, pigaadala ninda sa panginginot ni Alcalde Victor Perete na maadaptar ang sistema sa duwang sikat na merkado sa Makati asin Baguio City kung saan pigmamaneher ini sa pagikan asosasyon kan mga paratyenda. Sinabi ni Lubete na katuyuan kay din na ma-empower asin matawananin oportunidad ang mga paratyenda na makapagdiskarte sa saindang pagninegosyo. Katakod kay ni posibleng magkaigwanin pagbabago sa night market kan Daraga Albay sa mga masunod na aldaw in kaso marealisar ang nasabing lockdown. Dumang kita kay Joshua Bino, may kinaraman sa pagigibong clean-up drive dyan tabi sa may partikan Puro and Dapdap area. International Clean-up Day. Joshua, come in. Pasok, Joshua. Good morning. Yeah, go ahead. Good morning sa mga Barantabay. Debahan ko ang Assistant Regional Director for Special Concerns, Madam Adona San Diego, yan kinartikul tabi dito yan para magadantanin natin siya may pinaraman sa International Coastal Cleanup Day, ngunyan na aldaw, and at the same time opisina, iyon nag-organisar min sarong maiwasan na coastal cleanup si PDP Henry sa Legazpi City Boulevard from Barangay Dapdap hanggang sa makabot sa Barangay Lamba. Sa Legazpi City. ARD, sige pwede po ng DCGB. Hello, good morning po. Good morning, ma'am. Good morning sa ating mga nanonood. Nakikinig pala kasi. Yeah, naka-live tayo sa Facebook, ma'am. Naka-live din tayo sa Facebook ngayon. Opo. Medyo maingay. Yeah, opo. Ma'am, paki-kwan po, ano po ang goal na gustong mangyari sa gagawin nating coastal cleanup ngayong araw? Oo. So, marami tayong agency na nandito na stakeholders, ano? Opo. So, gustong tumulong din sa ating gagawing paggilos para sa kalikasan. Ito po yung International Coastal Clean Up na may tema Clean Seas against the climate crisis. Tayo ang solusyon. Yan, tama po. Since tayo po actually ang problema, tayo talaga ang solusyon. Kung simpleng maayos na pagtatapon ng basura ay magagawa natin, maiiwasan sana natin itong mga coastal clean up. Mas makikita natin na mas maganda at mas maayos na karagatan na pinagkukunan na natin ang kabuhayan. Madali ako, tinatawag ako. Yeah, okay. Sorry po sa inyo. Sige po. Alat lang dapat din, ma-message madali pala siya. Yeah, pala. Ma-message na madali. Matarampalan siya. Pero Jimmy, kumusta ang tao tabi dyan? Pakidescribe daw kang sitwasyon sa Obelisk area. Ay, cool pina. Uning katabangan kan Obelisk. Pano na yan tabi dito yung rin tao. Sa awin mo na si Juan, naroon tamo na dito Henry, si Cap PDP Glenn. Naputol mi siya sa taga din ng tama message. Pero sir, agad din na message. Ano po, ka-supportive ang mga barangay. Kasi pa po mga barangay na kayo dango yung digdig na kumbaga na-invitaran sa barangay Dapdap. Hello, ABP, good morning, Tabi. Yeah, opo. Maray na aga po, Tabi. Inaong kami digyo sa Puro, sa may Obili, Tomaro.
sa pinagigibong International Coastal Cleanup Day DNR na yung nanginginutan. Na ang policy katapos-labang ng mga participating agencies and mga organizations. Opo. And ang mga tulong barangays na pinaka-invelto, yung po ang Dapdap, Pampuro at yung Lamba bilang host barangays kay Legacy Boulevard na kung saan iyo po ang pupunan kay programa kay International Coastal Cleanup Day. After kining short opening program, magkakanya-kanya kami station. So, iba kayo duman sa Punto Canil, sa iba sa Tawangan, sa iba duman sa Kuya, sa May Makabalo, sa iba matada din sa Puro hanggang duman sa Pabdi-Tabi kang Lamban. Opo. O, tama, ibig pa pagkasabot ko sa Dapdap, ang target is Kapuntukan and ining Makabalo River, tabi? Opo, yun. Duman sa area ko, naman po ito tabi. May Kapuntukan Hill, sa Tawangan, and then sa may Makabalo River. Ayun. Iyon man po tabi itong duwang station sa parte kang Dapdap. I see. So, ma-disperse pa lang kabo dyan, kanya-kanyang area pagkatapos kang programa. Oo. Kanya-kanyang stations po kami. May mga designated na mga agencies, barangay, and organizations kada station. Opo. Pero, di ba last year, may ka mo nakaparticipate dyan sa coastal cleanup na yan? Oh, every year. Every year. Ang last year, tuman sa Dapdap ang kayo ni ang opening program. Naramdaman ko eh. Several years ata, duman sa Muyang, minsan sa Rawis. Depende po kung saan pinag-designar tang DNR. Oo. So, 3 barangays pala ng target mo yan, Puro, Lamba, Dapdap. Iyo tabi. Susok sa programa na ano yung digdingin yan sa lugar. I see, okay. EBP, good luck, tabi. Salamat naman ay. Okay, salamat tabi. BP Henry, nagpo na ang programa din. Yeah, okay. Yeah. Joshua? BP Henry, si ARD Adona San Diego, ongoing ang sayang aming sayaw. Manig BP Henry, si Provincial Administrator Raul Rosal, siya siguro ang ma-represent kay Governor Noel Rosal. Yaon si Attorney Daisy Punsalan Tragais, ang Regional Director na Civil Service Commission, and lang tadi BP Henry na orato bang kita. And sa mga haralang taon na opisyal na DNR Regional Office 5, Full Force Mandigita BP Henry, and iba pa sa mga Boy Scouts, Digita BP Henry. Ayun, sa Tony Reyes buda so grupo mi sa Mayon Council. Mayon Council. Tapos Barangay Council siguro inikat Puro. Digita BP Henry nakakulay green. And City Government of Legazpi, ano ba pang mga private groups tabi BP Henry, ayaw man digdi papartisipar sa coastal cleanup na ini. And uniform personnel, iba pang mga ahensyas de gobyerno, pagkatapos kayo ng halipot na programa, diretso na tabi BP Henry sa kanya-kanyang station para sa sabay na remedyahan nyo na pagkaano. Susumba tapos na? Tapos na susumbata. Dinaplos na. Oo. Okay. Kamusta ang panahon Diyos ha? Kasubaan ko. Naguran ba? O Nagusumba, nagator tagiti. Oo, ganyan. Medyo okay na tabi ditihan, panahon na magduro-diretso ini. Madampog lang, pero okay man, tamang-tama. Tangan, di ba po masyadong mainit pag nagre-rentiyahan na. Iyo. Okay. Sige. So, yan, tabi mo na dito. Na iba niya itong mga sitwasyon. Live sa Legazpi City Boulevard. Babalik kita sa ibang update. Josh Babino, salamat Joshua sa report. Hali dyan sa Alawa. Mientras tanto, ibang kita mga tugang sa lokasyon ni Jimmy Nazalita, nasa chopper na ini. Nag-live ng helicopter para sa aerial survey sa Mayon Volcano sa may Ginubatan area. Kami Jim? Yes, Bibi. Yung pa kami dito sa Song 5. Nag-warm up pa lang ka na engine joining na magsasabay at pagkalayong sabay-sabay initabi bipak ang kining saro ready na nagpapainit lang kan engine naglalaban-laban na at ilisin kaning helicopter anytime malayong na initabi bibi naman sa mga respetibong target area na gustong tungawan kan grupo Tara, ngayon niya maana umuko together with Sir Rick Mendoza. Pato po kay Sir Rick. Manong Rick? Sir Rick. Ayun. Hello Manong Rick.
Maribok yun ta nakakuan may mga headset yan eh. Di ba nakakuan ka mo? Naka-headset? Pinakapusugunan na labad-labadan. Yeah, yung madangog yan. And paringanit na nadadagog na kapa. Pero yaw pa kami. Dahil pa kami sa kasumatlayo. Anytime, malayog na anytime BP. And matao na lang kami kilagawan. Hali sa kaitasan taon-taon sa naman. And open din ayaw na kung mismo sa gilid kaning chopper. And bawalan na mga gadget na ipagluwas-luwas na baka ilayog na makarosan na natural sa itaas. Makaros. And pinasiguro ko na inigkakot ko sa tulak. Dipindil na. And sa mga oras na ini sabi BP, ang direksyon mo niyan, nakatuo na pasiring dyan sa pamitisan sa Bulkang Mayon. Abangan na lang taon-taon pag nadagog na kan mga tagantabay niya to, na iguala nila nagpapalak-palak dyan na helicopter sa may pamitisan sa Bulkang Mayon. Iyon na yan at grupo. Tara, Mayor Jema Anong kasabay niya to si Sir Jerry Pigornia, si Engineer then si Sir Rick Mendoza, Mayor Jema Anong Chief Gerard Imo, Chief Joy Maravillas, and ground si Mayor Jema Anong siya at nabati naman sa orientation sa Subago. Si Mayor na lang luminayog na kami sa mga oras na na summer na nalulunadan niya mo at magpapaluwas taon-taon na pwede niya ito na ma-interview iyo nakasintro sa digdig kay Mayor Jema Anong o kaya si Sir Rick Mendoza. So yan ang sabi na sa kaitasan na kami sa mga oras na ini. Dito sa tuntok na kami dyan sa tuntok na Bulkang Mayon. And nagsurot na kita at mga siyan pinigay shower pinigay kaitasan at chopper sa mo dyan. Yaw na at pag nagpapakiraray. Buminaba kiraray, napano daw? Di ba kakaya kung anong pigasis ka ng panahon, Jimmy? Hindi pagkatapos buminaba kiraray. Pigasis ka ng panahon eh. Pagkakas sa taas kaya medyo nagtuturot na kita. Hindi ako dahil kita pwede mag-interview. Yes. Briefing. Dahil kita pwede mag-interview digdi sa sa piloto o sa grupo ka na Air Force. And solamente kay Mayor Jema Anong Pintano kay Sir Rick Mendoza. Pero dahil kita magkakapag-live interview para Mayor mo niyan, may mga takop at sa moyang mga talinga. Iyo. Natural. Maribok yan. Maribok kami kanay kung na i-cover sa moyang mga talinga. Marami pala namin meeting din si Engineer Abirin. Kan banuan kan ginubatan. Balik saro 2, 3, 4, 5, 7 kami tabi pipi na magsasaramay na nakaluna digdi na helicopter na ma-conducer na aerial survey sa mga oras na ini. So yan, dahil ko pa masabot at tabi pipi kung lang kasaluminayos na kung pinapamagiraray kami digdi na 2-5 sa mga oras na ini. Ang mga daw di ba pa ng mga detalles digdi sa pagsugay kay Jato, exclusive yan digdi sa DCGB. Jimmy na salita, DCGB News. DCGB on assignment. Oras natin, mga tugang 6:31 sa Pilipinas. Magbabalik po kami. Nasa linya muna pala. Sorry. Nasa linya muna si Angel Mostaza sa dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. May kinaraman po yan sa Legazpi City Police Station. Magkakaigwa daw nin tugtugan at sumba sa Domingong September 21 sa ibong kampigasabing hero protesta ka nagkapirang grupo sa syudad. Report na Angel. Pasok, Angel. Naputol na si Angel.
Angel, pasok. Angel. Naputol. Okay na si Angel. Sandali lang po at nagkukunik ang signal ni Angel. Para maraman ta ang istorya may kinaraman dyan sa aktibidad. Kang Legazpi City PNP. Angel. Angel. Nawala. 6:33 oras po sa Pilipinas. Babalikan ta ang report ni Angel. Ito na. Tabi ang bareta, mga tugang ngunya na aga. Hello Angel, good morning. Go ahead. Go ahead Angel. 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 Doon muna kita kay Jomar Bien. May kinaraman po ini sa pag-establisar nin Community College sa Tabaco City na pinagbubusol ngunyan kan sangguniang panlunsod. Jomar Bien sa report. Ang panglungsod kan Tabaco na maka-establisar nin Community College digdi sa naunang bita na syudad. Ini matapos na nagpasar sindan ng resolusyon na naghahagad kay Kongresista Crisel Lagman na asikasuhon na matabangan ang tabako na magkaigwanin community college sa Apuera Kayan ang sangguniang panglungsod kan Tabaco. Iyon nagkuplano naman na maghiro-hiro na kan proseso habang pendiente ang request pa nila kay Congresswoman Crisel Lagman na tangan inaing kaso na marilisar ang request. Preparado na ang gabos maabot kan sangguniang panglungsod kan Tabaco na ibugtak ang community college sa Kumbako sa Upland Barangays duman sa Island Barangays. Tangan inaday maging kakompetensya kan mga eksistidong mga pribadong kolehiyo digdi sa syudad kan Tabaco. Bigadala naman kasangguniang panglungsod ang mga kurso na pwedeng hagado ninda sa CHED na i-ofrecer kan community college na mas matapakinabangan kan mga pobreng mga namamanuaan in kaso matugutan, maproseso asin matugutan na ang pag-establisar kan community college digdi sa syudad kan Tabaco. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. Balikan ta pa report na Angel Mustasa hali dyan sa Luas. Kasabay kan Tigalauman na hiro protesta sa Domingo, September 21, nakatalaan na magkaigwanan tugtugan at zumba sa parke sa Legazpi City Police Station. Inian payag si DCG Binus ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., an officer in charge ng Epatura, kung sa intigin ganira ang publiko kung alas 6 nin aga sa aga magkakaigwanan zumba sa Kalayaan Park sa Barangay Dugon, Legazpi City na susundan ng feeding program asin ang karantahan asin tugtugan. Sinabi ni Tapel na nasabing aktibidad katuwang ninda anak Police Regional Office No. 5 asin Albay Police Provincial Office na ang katuyuhan siguro ho na maging fit ang kapulisan asin makapagtaonin kaugmahan sa publiko. Sa takot tinipigin ganyan ng Tapel ang publiko na magpartisi para sa aga. Sa ibong kainhi siniguro ni Tapel na preparado anak sa indang stasyon in kaso magkaigwanan hiro protesta sa man-awan aman iba-ibang grupo bilang pagpapahilingkan sa inang pagkontra sa nangyari nga o mga nangyayari sa nasyon, alaga trabaho maninda na mantineron ang pasig orden. Mga ragdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. DCGB on assignment. Balikan ta mga tugang si Jimmy kung naka-take off na ang sendang helicopter para sa aerial survey. Jim? Yes, Pipi. Yaw na alang kawataan sa mo yung pinamumugtakan sa mga oras na ini. And madagos kita sa pag-feed kan kato yung mga footage sa satellite. And nadudukawan mi ang mga birde, mga kanyugan, mga iba-ibang mga building sa mga oras na ini. And as of now, dahil ko pa sabi ko na anong eksaktong lokasyon na ining pinamumugtakan mi na nadudungawan mi sa mga oras na ini. And sabi ko na nga na dahil taman pa pwedeng makahuron o kaya
makaurot sa mayor sa Maribukon. Pagkatapos may mga cover na klukas sa mo yung mga talinga. Yaon ako langgat sa gilid. Sa may ganir ako. Asin nadudungawan ko na sa BBB. Ini nga mga kagulping stockpile. Tapos mga equipment sa mga quarry. Siguro, mga kuwanay na mga quarry site na ining nadudungawan ko sa mga oras na ini. Pagtubod ko sa dahil ko man natatanaw paan ko kasi medyo madarodampog. Bariknom. Dahil ko pa masabi kung sa inang lokasyon ini. Basta nasa kaitaasan na kami, digdi antong ko kayo ni, digdi sa palibot ka na bulkang mayon tabi BP. Siguro, signal na lang ini, digdi kay Mayor J. Manong Ogo ang piloto. Kung nasa sagot na kami ka na upper portion kan barangay Masarawag. Iko ang nagkukwari sabi suspended ang kwari. Ito. May nagkakwari? Iko ang nagkukwari. Talaga Wag nagkukwari. May nagkakawari. Serya. Onyan, So, medyo madarodampog kalagit nun, paparos. Kaitasan sa mga oras na ini. Hinahinig mga harong na nadudunawan ako. Gabos na inig kanyugan. Di mga kakahuyan. Medyo nagpababaan sa mo yung chopper na pinaglulunada. Minsan pinataas. Go ahead, James. Pinagluluyang at cellphone. Padampog-dampog pananggan. Although dahil managura na, sa mga oras na ini. So yun ang pirang pinoto na nasa itaas kami. Siguro, yun, nagkakay. Pagkatapos, ayun. saan na to, yan na. Nag-fade ang signal. Sige, Jim. Nag-fade ang signal. Yeah, oo. Tuktok nakakalustod kami kan bulkang ngayon sa mga oras na ini. Bibi. Yan. Okay. Dari, di nila na sir. Dahil kasi ako nagdadagog galing kataraning sa pararehas kami may cover. Ay! Nagputok na patian. Ba't nasa taas ka na baga? Ba't kita aeroplano? Minaputok at talian ko anirdaan sa talinga. Ang gustong sabi na lang kawan elevation mina sa mga oras na ini. Sabi ko, so, dari yun na ini, na sisilag mina and direksyon, dari going na ining Masarawag area. So yan, grabing mga nyug, mga kasudog pa nyug, mga kahoy, wala man si mga harong na dikte. Yan o, na pupukusan ko kan sa ko yung camera, galing hararong inay tabi bibi, nagpapapaat, diyo nagaroon gari Manila Masarawag area na inay, na pinagdudungang arararo mo ng galing pala, no? So, yan o, yun na inay, na pinag-sigid-sigidan ka na chopper, nag-tusturo taririk ang chopper, pinatagili doon, wala, pinatagilid sa tuho, na yun na nga na yan, sigdudungawan, nara-regment doon, hindi mo na nilang nakagilid ako doon, makuya ko doon, tumigil ko kita, kamaos malag kita dito, oo, ito, yan, pinagilid, hindi kita masakuyang sa nasa walang porsyon ako ka na chopper. Yan na hiling niya to ang mga gali. Arararo mo talaga tabi pipining gali. Ngunyan, kung napupuso nga ninig itubig, kung di ko anin magpusok na pagbabaha, natural, iyo ang mapuswang pasiring sa
Correct. Ibaba. Mhm. Oo. Okay. So dahil kung masabi ko talagang yun na hindi Sumantarawag area, kasi yun na nahihiling ko sa mga oras na digdi sa ibabang parte. Mhm. Pagkakaning si Sir Rick Mendoza, tayo siya sa ibong na side na chopper. So yan, sabi Pipi, mabalik na lang ako. Medyo tuminaas na naman at layog na chopper sa mga oras na ini. So together with Mayor Jema Uni, Kuwari Time, Kuwari, gamit ng pati mga traffic stop, tapos mga kabasan. Okay, nakilido na. Nakilido na yung chopper sa mga oras. Nakilid kami at pa-apply naman sa right side. Patutukan na ini dyan sa may pamitisan. Direksyon sa helicopter. Tatawin mi sa baba sa PPP at mga backhoe, mga heavy equipment, mga stockpile sa mga oras na ini. So yan. Dahil kumadetermine ko sa inang location ini, yan kinamumugtakan. Pero sigurado, yaon kami sa bisinidad kan, full count pa yun sa mga oras na ini. So yan sa PPP ko na, sa tuyang na informasyon, halidigdi sa pamitisan kan Bulkang Mayon, together with Mayor Jema Nonghogo, Sir Rick Mendoza at sinipapa ng mga pagkiribanyato digdi sa helicopter. Jimmy Nasalita, DCGB News. DCGB on assignment. Salamat Jimmy sa report live. Hali po dyan sa may taas na partikan Masarawag area sa Ginubatan para po sa pinagigibo na aerial survey. Ngunyan pong aldaom yan. Tras tanto, luwan bang kita sa aktibidad ni Joshua Bino, mga tugang dyan sa may partikang Puro, Dapdap and Lamba para po sa International Coastal Cleanup. Ngunyan pong aldaom. Joshua, ano nangyari na? Kumusta dyan? Pipi, natapos na Hello. Yeah, go ahead. Yes, natapos po na natin Henry programa. And makakay ko kaya Ray ni na second round ni na kunyan Zumba and pagkiraray ang oportunidad na makaulay ang Assistant Regional Director sa DNR Regional Office 5 sa BBP Henry. Si ARD Adona San Diego kan ARD for Special Concerns. Hello, Ma. Sige. Ma'am, pwede na po ulit. Alright, Mare lang kami muna ni... Maingay, medyo makusugan, dominated ang Sanson. Papundon mo na MC. Mare lang kami. Mare lang kami dito, Henry. Tarawan mo ang MC, magpundo mo na. Anyway, ilipat ko na linya kay ARD Adona San Diego ang ARD for Special Concerns kan DENR Region 5. ARD, sabi Henry pa ulit. Apa, ARD. Hi, hello, good morning. Hi, ma'am. Opo, naputol tayo kanina. Oo. Oo nga, kasi pasensya na. Yeah, okay lang po, ma'am. Yeah, no problem po. Walang problema. Okay. Ma'am, di ba tabang may mandate na ilinabas, may kilalaman ho sa ganitong araw na to para sa ating coastal cleanup? May batas tayong sinusunod para dito? Yeah, oo. Itong ICC ay talagang sineselebrate natin taon-taon, ano? Nagsimula ito nung diniklara ng Ocean Conservancy, isang laking organisasyon, voluntary organization para linisin yung ating mga coastal areas. So, tayo din dito sa Pilipinas, taon-taon ay nagagawa din tayo ng coastal cleanup. Ito ay, sandali lang parang kung maalala ko pa, ito ay by virtue of our Proclamation number 417 2003. So since 2003 po, ginagawa na natin ang pagko-coastal cleanup. Yes, inaano po natin, taon-taon, ito for awareness raising. Para naman po yung lahat ng ating mga kababayan ay malaman nila
na yung mga ginagawa, yung mga human activities natin, Mm-mm. ay siya po ang nakakasira sa ating kalikasan. Opo. Lalo na sa ating karagatan. Mm-mm. Ang simpleng pagtatapon ng basura sa tamang lalagyan sana, wala na tayong plastic litter dito sa ating karagatan. Oho. However, siyempre nga, napakalawak ng karagatan, hindi lang naman dito sa Pilipinas. Oo nga, So, oo. pero kung sa atin, with a small contribution, malaki ang magagawa natin dito. Mhm. Dahil nga po, dahil sa ating climate change, sa pagbabago ng panahon, dagdagan pa natin ang mga gawaing hindi makakabuti sa kalikasan, ay talaga pong magsasuffer ang ating karagatan. Mhm. Ngayon po, di ba, bumababa na ang huli ng mga mangingisda natin Mhm. at marami na ding mga phenomenon tayo nakikita na dulot po ito ng climate change. Yes, Kaya yes. naman po hinihingi natin sa ating mga kababayan na sana po tayo ay magbago na rin. Ang simple pong pagtatapon ng basura sa tamang lalagyan ay makakatulong po ng malaki. Diba? At sana kung tayo ay ginagawa natin ito ng maayos, hindi na tayo magsasagawa ng mga paglilinis at makikita natin, mapapangalagaan na ang ating mga karagatan, di po ba? Yes po. So, Yes po. Kaya naman, Sir, Opo. hinihiling ko po sa ating mga manonood Mm-mm. na sana po tayo ay makalakok sa ganitong mga activities Mm-mm. para makatulong para sa kalikasan. Oo. This is also in celebration of the 125th Philippine Civil Service. Mhm. So tayo pong mga public servant ay hindi lamang naglilingkod sa bayan, Mhm. tayo po sa araw na ito ay naglilingkod para sa kalikasan. Iya. Ma'am, ito po bang activity? Para po sa ating tema na climate, sadali na, Sige po, ma'am. Nahulog, teka lang. Yeah. Oo. Sinasabi po sa tema natin sa ngayon Mhm. na ang climate shift ay shift Opo. against the climate crisis. Yeah. Diba? Tayo ang solusyon. Tama. So para po sa dagat na malinis, iwasan na po natin ang pagkakalat. Oo, yung nga po ma'am. Every year na mayroon tayo niyan, halos tuloy-tuloy na lang basura na kukuha natin sa dagat. Ano? Mga coastals opo. natin. Pero I'm happy to share Opo. with all the listeners na dito po sa atin sa Legazpi, Albay, Mhm. ay medyo hindi naman po ganun kalaki na Yan. kukuha. Actually, maliit na. Opo. Maliit na ang Opo. volume na nakukuha Yeah. natin. Kasi ang dami Kaya na po- lamang, as mentioned ko kanina, Mhm. ito po ang karagatan na napakalawak. Oo nga. Minsan Oo. may magbagyo, yung mga kalat sa ibang lugar napupunta sa ating baybayin. Oo. Kasi ma'am, di ba sa atin sa Albay, Legazpi, ibang parte ng Bicol, halos aktibo tayo ang iba every month sa pag-clean up Yes, eh. opo sir. Oo. At saka Maraming nakita volunteers. natin ang mga karagatan natin hindi na masyadong hindi man marumi, no? Opo, May mga opo. konti-konti lang na plastic litters. Yeah, opo. Director, ma'am, maraming salamat po sa oras. Yes po, salamat din po sa inyo at sa ating mga nakikinig. Opo. So, Diyos mabalos po, Gabo. Diyos mabalos po. Joshua? Gutierrez, ART, na Diego. Kasi ganyan Oo. naman na mag-aldaw mo niyan. Yeah. Okay. Anyway, di pinag-abot naman digdig si Legazpi City Mayor Ishaq Ismail Mm. para magpaabot sa iyang mensahe tabi si Henry para Okay. sa mga participantes mo niya na aldaw. So, Mhm. iyan ang sitwasyon, live digdig sa Legazpi City Boulevard, kay Bangko Suboy Mata sa Mobile. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Halik ng dalawa. Jimmy, kumusta na dyan? Na-identify ko na ako dahil kay Nick Chopper na nalulunan. Sa area Kabikan Kamalik na nahiling ko so Apaw pagkatapos so Kamalik Cockpit Arena. Malapit na. So yaw kami sa Tangudgan Kamalik sa mga oras na ini. Go ahead, Jim. Nawawala. Go ahead. Nagili na naman ang sa moyang Chopper. Bigang ranime dyan sa may tuk-tuk o kaya dyan sa may talisik ng Pulkan Mayon na hiling o pipilig ni baba o siguradong pakahararaw ang mga gali
dito mga kinwarihan sa mga oras na ini. Tapos dito sa mga trucks, mga heavy equipment, ayaw sa mga respective kwarto na makaroon natin mga individual na Ayun. nawala, raso, cellphone, nawala sa camera, pagkatapos ang sarong-tapos ko nakasipan na ko sa pagkakibag galing na saper, magpapalang kita sa maka-maungkang kita sabi, kita wala magsiulang, sinigkilig sa saper sa yaw na kaya ko sa walang partika sa saper para magkawal ang mga sitwasyon. Nalagtado na sa kuya at lawas ng pusang kayo sa BBP dahil kasirugang punga. Wow. Oo, magayon na view yan ah. Magayon na lahat yun. Ipapakasitin sa taon na mga satellite na so ulit pa ang mga bisipa ko. Ulit na kalipainin pero sa harap sa isang direksyon na naman sila. Pero dahil ito so nasakwan kami malihang pasinidya sa Daraga area sa pulutan ng pagsugagan ko sa grabe istak yaw dyan sa panginoon sa nalagsugan ko na bilay ko na namin yung tinipid grabe makakuha din mga equipment mga pulot-pulot nasa stockpile na lang tawon may mga resources sa ibabaw. So kung pagkatapos may mga sige, may mga raos na sige, yaon na katanaw ni Garito Duterte si highway ni sa Pilipinas na katanaw ni mga oras ulit. So nagpikipan sa wala, nagpikipan sa tuho. Kuyo, Duterte highway ni na hiling ko na sa ibaba. Natapos kami at reference ko namin din yung nagtatugtugan na bulkan ngayon. Yaon sa sa area kan Pasirik. Itakot Pasirik na inintay. Sa Tubago, laro sa pinagtugon ng gobernador sa Wilusan, isapay makakay. Bakit yung naka-out na kami talagang purong tubig na naglalaan ayun, okay. Yan ang mga kami sa mga dagdag na informasyon. Aditigis na kaisa sa Saper, Federal kayo si Manongo, si Sir Rick Mendoza, si Engineer Sir Jerry Picorta, si Engineer Abirin, FDR Aling Mustipsoy Maravillas, sa Sabi naman, Mayor Jema, ito kami, ayaw dito sa Pagkukulan ko. Mayor, hilig ka na sumasarawak? Dahil kaya, dahil madadang. Dahil ka mukhang magkarin ako ka nag-headset yan. Pagbaba na lang, correct. Yan ang muna, kasi yung mga dagdag na informasyon at mga yaw dyan sa baba, nakakatanaw sa Samoya, ay yaw kami din. Yung staffer na nagdadamog na katanaw nila, yan sa baba, yun ay aerial survey na pinagsasagibo dyan kan kinumagan atin kan i-activo para probinsya natin Albay. Pinasalita, DCTV News. Salamat Jimmy, live hali dyan sa Mayon Volcano area. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga.
Mga tugang, ang mga helang natatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin ala kung pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Ang aning magbangatay, kay pan po na sabayan ng protection Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, may silimarin na hali sa herb natural kay aligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant po yan na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagakapugol man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik pa ako 7:30 sa programang Radyo Klinika. Bareta alas 7, susunod na. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Thank you, goodbye. Maray na aga sa Enogabos. I love you all. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati.